Uy, drone shot. Ayan, oh. Kaway tayo sa drone. Ayan, ah. Woo! I want the solid north. I want the solid north. I want the solid north. I want. radikal kaming magmahal.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po kasi inimbitahan nyo kami ngayong gabi. Medyo malayo yung biyahe. Pero sulit na sulit kasi na-inspire ako sa inyong lahat ngayong gabi. Meron ba ditong mga medyo broken? Isabella, gusto ko kayong marinig kumanta. Nahihilo ang hilig ko. Rosas. Ang susunod na kanta para sa lahat ng mga volunteers tonight. Sa inyong lahat.
mawala ka sa aking piling. Mahal ko iyong dinggin. Maraming salamat ulit. Kami po ang Moonstar 88.